face, about the face, about the face, about the face. Good day mga kalatas. Again, I am Eric Cortejo and welcome to my YouTube channel. Today is weekend. I just arrived from our town proper. I attended the anticipated mass this 5 p.m. So kararating ko lang galing sa labas at may ignatid pa ako sa mga bahay ng mga classmates ko. Ginamit ko yung mga bilao nung nakaraan pag birthday ni nanay. So right now, wala na, it's weekend. The day had been so nice to me. Wala akong ginawa, dito lang ako sa loob ng bahay, hindi ako umalis. Naglaba ako ng ilang uniform, pero tumawag ako maglalaba. Kasi naglaba ate ko kanina. Iwa-watching ko rin naman. So today, wala lang, may unbox lang ako, a mystery box. Actually, dumating to kanina. Actually, I didn't expect that there's still a package na hinihintay ako. Galing sa Lazada or whatever. Hindi ko to ini-expect na darating pa. I think it's an ear plugs or earphones. Actually, hindi ko na-expect na darating pa to kasi nga may order ako last time, tapos nag-try ako ng-browse, tapos umorder ako last time. No confirmation, no email na binigay or nag-reply or anything na nagko-confirm na natanggap nila yung order ko. Ba't dumating siya ngayon? I don't know, mga in the middle of May ata. Ito ko in order. Tapos meron din ako sa rito. Galing from Lazada. I think it's the microphone clip on collar tie mobile phone lavalier microphone. It's a lavalier microphone. It's from Lazada. And this one naman dineliver ng JNT cargo. So this one, dumating to last week pa ata o 2 weeks ago. Last week siguro. Bali, yung order to nung May 27, tapos na-ship siya nung May 29. Natanggap ko ata ito mga second week of June. So siyempre matagal kasi nga sa community quarantine. So matagal yung mga shipment dumarating. And this one, kanina dumating. Yung nga, JNT na Express. It's from Gold Card Select. Wala naman. I'm not bragging kung anong mga dumarating sa akin, no? I'm not bragging kung anong mga product binibili ko online. Wala lang. Ito lang siya i-unbox. So this one, let's start with the lavalier microphone. Bali, worth siya 250 pesos. Kasama na ata ang shipping fee. This is the product. Again, dumating na tong order na to na lavalier microphone or cellphone din. Ang collar tie-on. Ang clip-on collar tie. Mobile phone lavalier microphone. So later, titesting natin kung paano siya gamitin, kung gaano ka-effective siya. By the way, ang camera setup ko ngayon, cellphone pa rin with my Boya BY MM1 na microphone. Maganda yung audio natin ngayon. Nag-uumpisa na naman yung mga cricket, mamaya maingay na naman. I don't know kung gaano siya kahaba.
So right now, ang ginagamit ko is Boya microphone. Boya BY MM1 na microphone. So ngayon, ite-testing natin this lapel microphone. Kung gaano siya ka-effective. So ngayon, ginagamit na natin yung lapel microphone. Hope maganda rin yung audio quality niya. Kasi malapit din siya sa akin. So, ang input ng jack niya is tatlo din yung guhit. So, mamaya ipapakita ako na tatlo siya. Kasi, kung tatlo siya, that is 4 cellphones. So, ito na. Check 1, 2, 3. Check 1, 2, 3. Check 1, 2, 3. Mic test, mic test. So, yun no. Napakinggan nyo yung audio ng video natin gamit itong lavalier microphone o itong lapel mic. So ito, ipakikita ko sa inyo, tatlo yung guhit niya. So talaga to para sa cellphone. So maganda naman yung quality ng audio niya, clear. Tsaka kasi malapit siya sa akin. So we have two now, ang audio setup natin na gagamitin sa pagbablog. This lapel microphone and the Boya BY-MM1 na microphone. So dalawa yan gagamitin natin for our vlogging setup. Okay, so gagamitin na natin ngayon yung lapel mic. Ikakabit ko na uli ito para mag-unbox ng mystery item galing sa JNT o dineliver ng JNT Express. So again, we're back to this vlog. Mag-unbox na tayo ng mystery package galing or dineliver ng JNT Express. So right now, sa ating audio setup, ginagamit natin yung lapel microphone. So hopefully, maging okay mamaya yung output ng audio quality natin. So now, it's time to open this mystery box. So this is earphones. So binayaran ko kanina, kasama ng shipping fee is 990 pesos. Supposedly kahapon dumating to sa opisina doon sa Patnongon. Yun nga lang, off ko kahapon. So, tinext ko sila na ang nagdi-deliver, na dito na lang i-deliver sa bahay namin sa Bilison. But, unfortunately, hindi nila na-deliver kahapon. So, nag-advise. So, pinalo up ko siya ng mga gabi. Tinext ko kung kailan nila i-deliver sa akin kasi Saturday dito ako sa bahay pa rin. So, dineliver nila kanina Saturday dito sa bahay mga after lunch. So at least dumating na din siya sa wakas. Dararanan dan dan darararan dan dan. Actually, I'm not good at unboxing. So, nag-umpisa ng dumilim. Saka ang cricket, maingay na. Okay. GB. Tararan! Earphone by GBL. Ito na yung package na dumating. It's a JBL by Harman. TWS4 truly wireless in-ear headphones. So wireless earphone siya. So try natin kung pwede ito sa microphone. Kung may microphone input to, so ito try natin later kung pwede siya gamitin sa cellphone vlogging setup natin. So ang core features nito, twist lock, never falls out daw. Wow, mabuti hindi nahuhulog. Durable build, long lasting siya. Sweat proof for active use, so habang magja-jogging siguro pwede itong magamit. Tapos yung sound niya, pure bass performance. 3 button mic, volume, music, and call control. So may ano siya,
Pwede talaga siya sa microphone. So later we will try it. We will check it. Universal control, iPhone and Android compatible. So lahat ng mga Android cell phones and also to Android phones, pwede siya. 8-hour battery, powers a week of workouts. Siyempre, wireless siya. It includes 12-month premium membership to Map My Fitness. 1 pair of Bluetooth sport headphones, 2 sizes of ergonomic ear tips. So, bubuksan na natin. So, ito ang laman niya. We have this USB cord, I think for charging. Tingnan lang, wala siyang adapter or socket. Wala siyang plug. So this is now the item. And the user's manual. At hindi siya makita. So dumidilim na, try natin i-open yung natin. Binili rin natin sa Lazada na mini LED portable light. There. Konting pa. O diba? Nakita na yung pagmumukha akong pangit. I'm so excited. So this is the items. Ano ba to? There. Ching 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 ching. Ito na. Okay. So ito pala yung charger niya. So ilalagay mo siya dito kung gusto mo na siyang i-charge. Ito. Siguro may battery pa naman to. We will try. Okay, saan yung left? Ano? Palimutan ko nung saan yung left. How would I know? Oh man. I think it's the same, diba? Siguro pareho lang Ay, hindi. So this is the right one. Where's the on and on? Parang malaki siya. Sana naman, kasi 900 pesos siya. Magagamit ko siya. I mean, may naman siya sa akin. May purpose at saka may kwenta. Tapos ending, bumayad tayo ng almost 1,000. Tapos wala naman pala siyang kwenta. Ang liliit ng hindi ko siya masyado makita. Madilim. So is this the right plug? Auto on. Hello? Paano i-on? Hindi na makita.
hindi ko pa marunong kung paano siya gamitin. So, siguro i-charge ko na muna to using this one. So diyan natatapos yung unboxing natin ng dalawang package na tanggap ko galing Lazada at saka J&T Express. So guys, sa mga bago pa lang dito, sa mga hindi pa nagsasubscribe sa channel ko, so please subscribe and support my channel by watching all the videos that I posted here. Please watch the whole duration of the videos and wag po kayo mag-skip ng ad sa bawat video ko po. And please put your comments and suggestions on the description box. Also like all the videos that I have posted. Thank you very much. At saka before po ako makalimot, sa mga gusto po pong magtanong sa Nong Tanong, so gagawa po ako ng mga Ask Eric ng mga episodes. Anything that you would like to ask me, so sasagutin ko po sa Nong Tanong na segment or episodes po sa episodes po ng Nong Tanong dito sa channel ko. So again, thank you very much. God bless us all.